nakapagbiyahe ng 2 araw. Yun o. So, hindi kasi tayo nakabiyahe kapon. Kasi, loading. Shit. Ayun o. Puta na pala ako ng internet. Kaya pala kaya pala din tayo napapasukan. Tangin na naman. Sige. Pero minsan malakas na naman. Depende lang. Grabe. Ayun. Binado. Ayun. Sa may ano. Accept. Yan lang yung nadaanan natin natin. First booking, right? Kano fare? 40 plus? Kapag 30 plus, 40 plus, malapit lang yung mga yan. Mga ilang kilometro lang. Okay, we're here, Kansas. I-arrive lang natin. Arrive at sa Bondo. Pag nandito ka na sa Bondo. Then, delivery is ready to pick. Hindi ko na imamapa. Alam ko na din nakapag-deliver ako dyan. Hindi ko tayo mag-buter. Kanina sa buter. Di ba mag-buter doon na? Malapit na kayo para upward. Bagay na bag. God for booking. Alright. Ang init. Ayun. Kikita nyo kung paano maging kamote. Ganun lang naman no, pagkatapos ng pick up sa pick up location. I-drop natin. Diyan, ayun ang tambay dito. Dito ako tumatambay pag gano'n. Honest, yan ang honest place. Kitang kita doon. Honest place. Dito na sa atin. Hindi nga ako nag-pinatay. Dito na nag-pinatay. Arrive at custom. Ma'am, sa inyo po ba? Opo.